Oh, eto. <laughs> hindi ko alam kung sino yung sinasabihan ni Derek Daryl Yap dito. Eh. Pero huhulaan natin. Ako, may naramdaman ako eh. Pero hindi ako sigurado kung siya nga mismo yung sinasabihan o sinasabihan ng mayabang ni Derek Daryl Yap. Basahin natin yung post ni Derek Daryl Yap, okay? Daming kayabangan. So, ibig niyang sabihin dito, nayayabangan siya doon sa isang tao. Ilabas mo nga ang pelikula mo sa sinihan. May question mo? Ano? So, unang pumasok ka sa isipan ko dito, si Vince kaya ito, or si Joel Lamangan, or whatever, kung sino. Eh, yan po yung mga director na merong mga pelikula, eh, di ba? Mga katips, yung mga oras de peligro. Eh, lumabas naman sa sinihan yung pelikula nila. Hindi nga lang nagtagal. Di ba yun, yun naman? Pagpasok na pagpasok, oh, first day, walang kinita. Flap! No? O, second day. Wala pa din. Mas lalong wala. Third day. O, pang-apat na araw, pang-lima, pull out na. Pero, para sa akin, yung pelikula nila, ni Vince Tanyada at ni Joel Lamangan, eh, kumbaga, nakapasok pa din sa sinihan, mga kababayan, di ba? Alakpakan natin sila kahit apat na araw o tatlong araw lang. At least na-experience sila no? na makapasok yung pelikula nila sa Sinehan eh, nung una, kamukat-mukat mo, sabi, ang daming sinehan daw na tumanggap doon sa ako si ni Bitoy. Tapos after four days, wala na, paubos na yung mga sinehan na nagpapalabas nung ako si Bitoy. Patay ano, gumuhu na agad. Ang bilis. So sabi ko, ah, hindi ito yung dalawang to. Hindi ito yung mga to na pinaparinggan ni direct Daryl Yap. Kasi nakapasok sa sinehan eh, yung kanilang mga movie. So kanina po, Kaninang umaga dito sa Cayman Islands at gabi dyan sa Pilipinas, meron po tayong na-i-topic, no? Meron po tayong naitapik na sabi dong sabi dun sa post niya, 31 million. Huwag kayong manood ng movie namin. Tapos sabi ko naman, eh, unang-una, wala namang gustong manood ng movie ninyo dito sa 31 million. O, di po ba? Parang tipong ano lang, JK Labaho na gusto mo bang magpa-direct kay Daryl Yap? No, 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 no. Hindi ako magpapa-direct kay Lanman kay Daryl Yap, no. Ganun si JK. 'Di ba? Kumbaga, nauna yung tangge bago alukin. Pinklawan Nation 'yan pag ganyan. Assuming ano? Mahilig sa saging. Pota assuming. Potassium. Oh. Sabi dito ni Romnick, kung kasama ka sa 31 million, tayo ha, tayo. Ako, kasama ako sa 31 million. Huwag kang manonood ng movies namin, Diyos ko Lord. Unang-una, hindi ko alam kung may movie si Romnick Sarmenta. Mga kababayan, ako po ah, dahil nga simula pa lang nung bata ako, sinasabi na nila na, oh Mark, medyo hawig mo si Romnick Sarmenta. Ikaw yung nakakabatang um, itsura ni Romnick Sarmenta. At ako mga kababayan, na, ah, promise, yung restaurant niya doon sa, sa Timog or kung sa Scout Grandia, nakalimutan ko yung pangalan dyan sa Quezon City. Kung tawagin, Zulu. Zulu. No? Dahil nga po iniidolo ko si Romnick Sarmenta, lalong-lalo na pagdating sa pelikula, pagiging artista, at tapos sasabihin pa nila, kamukha mo sinuportahan ko po at gusto ko po itong tao na to. Pero di, sa pagkakataong ito, pasensya po. Dahil pagdating sa politika, mukhang malabo kung suportahan dahil nga nando siya sa kabilang panig, pero mali din tong ginagawa niya. Kung siya mismo talaga ang nagsulat nito o naglagay nito o nagsabi na kung kasama ka sa 31 million, huwag kang manonood ng movies namin, kawawa naman po yung producer. Diba? Bakit? Eh gusto ng producer kumita tapos sasabihin mo, huwag wag kang manood ng movies namin. As much as possible sa negosyo, eh, gusto mo makuha lahat na maging kliyente at maging customer mo lahat. Hindi yung pipiliin mo. Bakit? Kasi mas madaming tao na tumangkilik, mas maigi, mas malaki ang kita. So sa tingin ko, mga kababayan, etong si Ramnick Sarmenta ang pinaringgan ni Derek Daryl Yap doon sa kanyang post. Bakit? Oh, unang-una, hindi natin alam kung may movie nga ba tong si Romnick Sarmenta. Eh sabi ni Direct Darrell ang daming yabang. Ang daming mong yabang, ilabas mo nga sa sinehan yung iyong movie. O oh, may nabalitaan po ba kayo na movie ni Romnick Sarmenta ngayon? Wala naman po. Di ba? Yun ang mahirap. <laughs> yung, yung babawalan tayo, na manood ng kanilang movie, eh wala naman silang movie. <laughs> At the same time, kahit na anong pagbabawal pa nila dyan, eh una, pata, una yung utak natin na sasabihin sa kanila, nako, miski hindi nyo kami pagbawalan. Yung katips ka, hindi namin pinanood. Yung ako nga si Bitoy, hindi namin pinanood. Yung oras de peligro nga, hindi namin pinanood. O, oh, bakit? Iisa kwento. Magkakaiba lang ang title. Oh, edi tapos alam nyo kung bakit pa. Eh napan nabasa na natin doon sa mga libro nila dati. Oh. Ano pa ang aabangan mo doon? 'Di ba? Tapos yung mga director, alam naman natin. Kaya lang gumawa ng pelikula. Eh dahil mga ayaw sa mga Marcos. No, kung ano-ano ay inimbento ilagay ba naman yung ban na Toyota Grandia dun sa panahon ni Ninoy, panahon ni President Marcos. oh, tapos ang gagawin nila, idadamay ang Wikipedia, gagawin sa sabing katang isip lang yung, ano, yung pelikula ni Daryl Yap. Kaya ngayon, naiintriga ang mamamayang Pilipino. Bakit ba? Hinihinto nila o ayaw nilang payagang maipalabas itong kabilang kwento. Oh, hindi ngayon nila masabi, ngayon ha, ah, hindi nila masabi na kasinungalingan yung mga pelikula ni Direct Darrell Yap. Kasi, lagi nating sinasabi, bawat um, eksena na gusto nilang ipakita, eh meron pong nakaakibat na mga patotoo. Yung mga lumang video. Ah, napapaisip tuloy. Oo nga, no. Ganun pala nangyari dati. So ngayon, kaya intriga, ay intriga nila doon sa movie ni Direct Deril Yap. Ayun. Sumabog sa takilya, 'di ba? So tingin ko, eto ngayon si Romnick. Balikan ko ha. Basahin niya na kung kasama ka sa 31 million, wag kang manood ng movies namin. Tapos yung post naman ni Direct Deril Yap dito, ang sabi niya dito is nasan ba ito? Parang ang daming hanas o oh. daming kayabangan. Ilabas mo nga pelikula mo sa sinihan? Tingin ko siya talaga eh. Dahil na-experience nung dalawa, si Joel Lamangan at si... Joel Lamangan at si Vince Tanyada, na makapagpalabas sa sinihan kahit dalawa o tatlong araw lang. No, kahit pull out agad, okay lang. At least na experience. Etong si Ramnick, yung pelikula, sinasabi, wala akong nabalita.